Good morning! Ako po si Mommy Shirley from Ang Sarap Rabe. Ngayong araw na ito ay gagawa na naman tayo ng super easy na dessert na tamang-tama sa paparating na Pasko. At ito ay UBE PUDDING. Dalawang layer ang ating gagawin today. Ang una yung classic or vanilla pudding. At ang pangalawa naman o nasa ibabaw ay real UBE PUDDING. Paano? Makikita nyo yung mamaya. So una ay tinunaw ko muna yung butter at nilagay ko dito yung ating harina. So tustahin lang natin ito ng bahagya hanggang sa mag-well blend na ang mga ingredients. Tsaka natin dito ilagay ang ating gatas. Kung wala naman kayong ganitong gatas, ay pwede naman paghaluin ang evaporated milk at ang tubig na makikita nyo dito sa caption or sa subtitle. Okay mga kagrabe, this time talaga ay dapat dahan-dahan lang natin ilagay ang ating gatas dahil kapag ito ay binuos natin lahat, magbubuo-buo ang ating mixture na flour at butter at hindi na ito maagapan kapag ito ay niluto. Kaya dahan-dahan lang at habang ito ay nilalagay ay haluin natin yung ating mixture at magiging smooth naman ito later on. Ang pinaka-importante sa pagluluto ng ating pudding ay make it sure na kapag ito ay nakita na natin kumukulo ay hayaan lang natin ito for 5 minutes. Yes, 5 minutes with continuous stirring para maiwasan ito manikit sa bottom ng pan. Ang huli ay ang asukal at ang vanilla essence. So hindi ko na napakita sa video, haluin lang ito at i-transfer sa ating mold. Set this aside habang gumagawa naman tayo ng ating UBE PUDDING. So basically mga kagrabe ay pares lang din ito ng proseso ng pagluluto. Ang pagkakaiba lang ay naglagay ako dito ng totoong UBE halaya right after ng ating mixture ng harina at butter. Haluin lang ito hanggang sa mag-well combine na ulit yung ating mixture. Then ilagay na natin dito yung ating UBE essence din. Again mga kagrabe, gusto ko kayo paalalahanin na kapag nakita na natin ito kumukulo ay mag-set na tayo ng timer ng 5 minutes. Yes, 5 minutes natin ito pakukuluan, then i-transfer natin ito sa ating mold sa top ng vanilla pudding. Ito guys, I let it cool in room temperature for 1 to 2 hours hanggang sa maging maligam-gam lang siya. Pwede na siyang ihain. Kung gusto niyo naman ito malamig, ay pwede ito i-keep sa ref for minimum 2 hours. Then, nilagay tayo dito ng cheddar cheese. Okay.
Okay mga kagrabe, bago tayo magtikiman portion ay gusto kong i-share sa inyo yung aking experience sa paggawa ng ating ube pudding. Since marami na akong beses na nakagawa nito, ayan nakikita nyo na may spaces doon sa gilid ng ating ube pudding. Bakit? Dahil ito ay nakalagay sa ref for 3 days na. Kaya I suggest na after natin ito maluto ay ihain agad. At ito ay good for 1 day lang. Pero kung gusto niyo naman ito ilagay sa ref, okay lang yun, tatagal ito for up to 5 days. Pero syempre nga, yung texture ay iba ay, na. Ayun guys, wala na patumpik-tumpik pa. At simulan na natin or tirahin na natin ang ating pudding. Ube flavor cheesy. Super sarap nito. Tara, kain po tayo. Wow! Ganda guys, no? Smooth. Para talaga siyang halaya. Tara po, kain po tayo. Mmm! Wow! Okay. Super smooth. Ito na yung ating parang pinaka isa sa mga alternate na ube halaya na gagawin natin. Dahil ano rin gawin, less na gastos, less na halo ng ube halaya. Ang sarap, grabe. Ayun po guys, maraming po salamat sa inyo lahat. Kung meron po kayong request dito sa ating Asara Grabe, paki-comment na lang sa comment box section. At ang ating outro, keep safe, be healthy, and be happy. Salamat po sa inyo lahat, and bye!